maginhawa at malusog na pakiramdam. Yan ang ninanais ng lahat sa atin. Marami ang bumibili ng mga bitamina at mineral. Ang iba naman ay umiinom ng mga food supplement. Samantalang ang iba sa atin ay gumagawa ng iba't ibang paraan makamit lamang ang masarap at maginhawang pakiramdam. Yan ang paksa na ating pag-uusapan, ang madaling paraan tungo sa kalusugan. Isinalaysay ni Don Howley ang may akda ng aklat na Come Alive ang kanyang sariling karanasan. Maraming taon na ang lumipas nang siya ay dumalaw sa isla ng Espiritu Santo sa Timog Pasipiko. Isang araw ay napagpasyahan niyang dalawin at galugarin ang kagubatan nang nag-iisa. Kaiga-igaya na sana ang kanyang karanasan nang may maulinigan siya na malapit sa mababang damuhan na daraanan niya. Isa pala itong baboy damo at hindi kaila sa kanya ang kabangisan ng nilalang na ito at kung ano ang magagawa ng matatalim nitong mga pangil sa sawimpalad nitong diktima. Sa ilalim ng kagipitang ito, isang kaganapang pisikal ang naghanda upang maharap ang nagbabantang krisis. Pagkatangkap ng adrenaline glands ng hudyat mula sa utak Nagbomba ito ng adrenaline sa kanyang kabuuan upang patalimin ang kakayahang pangkaisipan at pisikal sa pakikipagtunggali o pagtakas. Maging ang kanyang mga kamay ay kusang tumungo sa hawakan ng kanyang hunting knife. Batid niya na ang pakikipagtunggali ay magiging walang kabuluhan at ang pagtakas sa makakapal na damuhan ay hindi magandang desisyon. Gaya ng kuneho, pinili niyang maging natural sa mga sandaling yon, Hindi siya gumalaw. Maputi na lamang dahil ang hangin ay ayon sa kanya. Hindi siya naamoy ng baboy damo. At ito ay humayo, lumakad palayo nang walang kasuspe-suspechang may kasama ito. Siya ay naibsan at nagpasalamat ng malamang siya'y ligtas na. Ngunit nakaramdam siya ng lubos na pangihina at pagkapagod habang naglalakad siya pa uwi. Madalas din nating maranasan ang ganitong kalagayan sa ating buhay. Nararamdaman natin ang pagod at pagkahapo pagkatapos ng matensyong karanasan. Maging ito man ay mula sa takot, kabalisahan, kasiglahan at nakakapagal na gawain. Parang gusto nating magpahinga pagkatapos upang mabawi natin ang kapanitagan at ang ating kaginhawahan. Sa mga pangyayaring ang tensyon ay napapahaba, ang tao ay nakakaranas ng matinding pagkapagod. At kung sobra, ito ay maaaring mauwi sa kamatayan. Sinasabi na ang tensyon ang mabilis magpaiksi sa ating buhay. Bawat kilos na ating ginagawa, bawat damdamin na ating nadarama, kung paano tumugon ang ating katawan sa mga ahensya ng tensyon, ito ay may kinalaman sa ating kalusugan at sa haba ng buhay. Dapat matutunan ng tao kung paano magpahinga at mag-relax dahil kung hindi, kapahamakan ang kanyang patutunguhan. May dalawang uri ng pagod. Tinatawag itong hypotonic fatigue at hypertonic fatigue. Ang hypotonic fatigue ay pagod mula sa paggawang pisikal na ang ginagamit ay ang lakas ng kanilang mga katawan tulad ng mga pangkaraniwang manggagawa, magbubukid, panday, mekaniko at iba pa. Pagkatapos ng maghapong paggawa, sila ay pata at masarap ang tulog at sila ay nagigising na may masarap at maginhawang pakiramdam. Ang hypertonic patik naman, ay pagod sanhi ng mahabang pagtatrabaho ng isip tulad ng pagtatrabaho sa opisina, pag-aaral ng mga estudyante bago ang exam, mahabang panahon na nanonood ng telebisyon at mahabang pagbabasa. Ang mga maskulo ay pinaiigting upang manatiling masigla ang mga utak. Pagdating ng gabi, siya ay pagod, ngunit hindi makapagpahinga. Maraming enerhiya ang ginagamit at marami ring mga dumi ang nabubuo. So, balit ang mga sangkap at organo ay hindi nagagamit ng na husto. Kaya ang resulta, lubos na pagkapagod na nauuwi sa karamdaman. Ngayon ay tingnan natin ang relasyon ng kaginhawaan sa pagpapahinga at pagtulog. Ang likas na batas ng buhay ay magpahinga pagkatapos ng gawain. Sa pagpapahinga, ang lakas o enerhiya ay muling bumabalik sa normal at naiipon, tulad ng baterya ng sasakyan na kailangang i-recharge upang magamit na muli na may lakas at kaayusan ang kahalagahan ng pagpapahinga sa gawain ng tao ay pinatunayan sa isang eksperimento noong World War II. Ang mga sundalo ni Hitler ay nagtangkang lupigin ang Great Britain. Halos lahat ng mga bansa ay nasakop na ni Hitler at ang mga Ingles naman ang nais nilang lupigin. Araw-araw ay nagpapaula ng bomba ang mga aliman sa mga Ingles o pangwasakin ang mga syudad. Kaya ang ginawa nila, inuna nila ang paggawa ng mga gamit pandigma. Sa isang pagawaan ng eroplano, ang mga manggagawa ay kailangang magtrabaho ng double time at abutin ang 74 na oras ng trabaho sa loob ng isang linggo. Ngunit napansin nila na marami ang nagkakasakit at lumiliban sa trabaho. Kaya't napagpasyahan nila na bawasan ng sampung oras ang kanilang trabaho. At nagulat sila dahil pareho din ang dami ng kanilang nagagawa kahit kakaunti ang oras ng trabaho. Kaya't makalipas ang ilang linggo, Muli nilang binawasan ng sampung oras ang oras ng pagtatrabaho na sa halip na 64 na oras sa isang linggo, ginawa na lamang itong 74 na oras. Lalo silang nagulat dahil napansin nila na tumaas ng 15% ang dami at ayos ng kanilang paggawa. Higit pa rito, masaya ang mga manggagawa. Kakaunti ang mga lumiliban, kakaunti ang nagkakasakit, kakaunti rin ang mga pagkakabali at mga sakuna. Isa pang eksperimento ang isinagawa sa Amerika. Sa isang malaking pabrika, isang manager ang nagutos na tuwing darating ang ikasampu ng umaga at ikatatlo ng hapon, ang pabrika ay titigil sa paggawa. Ang mga manggagawa ay binigyan ng papel na kasing haba at lapad ng tao at sa loob ng sampung minuto, sila ay magpapahinga. Sa maikling pahingang yon, may malaking pakinabang na naidulot. Ang trabaho ng mga tao ay mas mahusay. Kakaunti ang pagkakamali, kakaunti ang aksidente at mas lumaki ang tubo ng kumpanya. Sa isang pagsasaliksik sa mga piloto ng mga fighter planes, nasumpungan nila na kapag ang isang piloto ay kulang sa pahinga at tulog, ito ay nagkakaroon ng pagkakamali sa operasyon. So, balit kapag sapat ang pahinga at husto ang tulog ng isang piloto, siya ay walang mintis at perpekto ang kanyang performance. Sa mga gawaing napakadelikado tulad nito, ang lahat nilang pag-iisip, kilos at gawi ay kinakailangang maingatang mabuti. Ang tulog at pagpapahinga ay hindi dapat ipagwalang-bahala dahil kung hindi, ito ay maaaring magdala sa kamatayan kung ito ay mahalaga sa mga piloto. Ito rin ay mahalaga sa bawat isa sa atin na nais magtagumpay na maingatan ang mga buhay at kalusugan. Tingnan naman natin ang mga paraan ng pagpapahinga. Una ay ang hypotonic fatigue. Para sa mga may hypotonic fatigue, yaong mga pagod dahil sa hirap ng katawan, kinakailangan nila ang pagpapahingalay ng katawan at ang pagtulog. Para naman sa hypertonic fatigue, yaong mga pagod dahil sa hirap ng isipan. Ang ehersisyo ang kailangan, katulad ng paglalakad, pagtsatsaging, Biking at iba pang uri ng pag-eehersisyo na hindi lubhang mabigat. Ang paliligo ng maligamgam na tubig, pakikinig ng mahinhing musika, at pag-iisip ng kapayapaan at kabutihan ay nakatutulong sa pagpapahinga at pagtulog sa gabi iwasan ang panonood ng telebisyon at ang mga panggabing aliwan. Huwag uminom ng mga gamot, kape, tsaa, cola at iba pang pampasigla. At hayaang magpahingalay sa kamay ng may kapal sa pamamagitan ng pananalangin. Alam nyo ba na ang kagandahan ng kalikasan ay mabisang gamot sa mga karamdaman at nagpapaginhawa ng isipan? Ang sariwang hangin mula sa lunti ang mga pananim, mga kahoy, kagubatan, kabundukan, karagatan, at mga batisan ay nagtataguyod ng magandang kalusugan sapagkat ang tao ay bahagi ng kalikasan. Magkakasakit siya kung siya'y hihiwalay rito. Ang mga nasa lungsod at masisikip at modernong tirahan ay kinakailangan lumabas sa lalawigan at sa mga lugar na malayo sa kabihasnan at malapit sa kalikasan. Dahil kung hindi, iikli ang kanilang buhay. Bakit mahalaga ang pagtulog? Ang tulog ay tinatawag nating kahangahangang pampabata. Dahil sa mga oras na ito, ang reserba at ang lakas ay napaninibago at ibinabalik ang kahusayan ng katawan at ng isipan. Ang pagpapahingang walang tulog ay hindi sapat. Dala ng tulog ang higit na antas ng pagpapanariwa. Ang tindig ng tulog ay nasa kalaliman sa ikalawa at ikatlong oras at patuloy itong bumababaw hanggang sa pagising. Wala ang kamalayan habang natutulog. Bumabagal ang pintig ng ating puso, bumabagsak ang presyon ng dugo, at ang paghinga ay lumalalim. Ang mga nasa gulang na ay nangangailangan ng pito hanggang walong oras na pagtulog, samantalang ang mga matatanda ay nangangailangan ng higit pa ang mga batang nasa edad na 6 hanggang 8 taong gulang ay nangangailangan ng labing dalawang oras na tulog. Ang mga kabataan naman na nasa gulang na 13 hanggang 15 taon ay nangangailangan ng siyam na oras na tulog. Regular dapat ang pagtulog dahil kung hindi, ito ay maaring magdulot ng insomnia. Ang tiyang walang laman ay nagtataguyod ng mapagpahingang pagtulog, gayon din ang tatam-tamang ehersisyo at maligamgam na paliligo. Dapat iwasan ang pag-inom ng mga sedative o gamot pampatulog. Ang kawikaang early to bed, early to rise, makes a man wealthy, healthy, and wise ay may katuturan. Ang ating makabagong paraan ng pamumuhay ang pagpupuyat sa gabi sa mga parties at iba pang mga gawain may katuturan man o wala, ang pagbababad sa panonood ng telebisyon at paggamit ng ating mga gadgets hanggang hating gabi ay maaaring magdala sa atin ng makabagong sakit at magpababa ng ating mga resistensya na magdadala sa atin sa mga karamdaman. Ngayon ay tingnan naman natin ang kahalagahan ng kapahingahan ng isipan at kaluluwa. Ang pag-aalala, takot at kabalisahan ay walang buting na idudulot. Sa halip ay kasamaan at karamdaman. Ang payo sa atin ng kasulatan ay napakabuti. Ilagak natin ang lahat nating kabalisahan sa Diyos sapagkat siya'y nagmamalasakit sa atin. Isa pang pangako ng Panginoon para sa ating lahat. Ang sabi niya, pumarito kayo sa akin lahat ng nangapapagal at nangabibigat ang lubha at kayo'y aking pagpapahingahin. Ito ay subok na paraan ng kapahingahan na nagtataguyod ng kapayapaan Kasiyahan at Kalusugan Ipinag-utos ng Diyos na ang tao ay magpapahinga ng isang araw sa isang linggo para sa kanyang ikabubuti. Ang utos ay ibinigay sa tao buhat sa paglalang at isinulat sa sampung utos ang tao ay gagawa ng anim na araw at magpapahinga sa ikapitong araw. Mga kaibigan, ngayon ay batid nyo na ang kahangahangang pampabata na nagtataguyod ng kalusugan. Hindi nyo na kailangan gumatstos at bumili ng mga gamot sa botika o bumili ng mamahaling food supplement at mag-inject ng iba't ibang gamot para lamang magmukhang bata. Ang nararapat lang nating gawin, sundin ang likas na batas ng buhay, ang magpahinga at magkaroon ng regular at sapat na tulog. Mga kaibigan, sa loob ng walong gabi ay nakasama namin kayo sa iba't ibang mga lekturang pangkalusugan at narito ang buod ng ating mga napag-aralan. Ang New Start Letter N stands for nutrition. Dito ay pinag-aralan natin ang tatlong pangunahing uri ng pagkain. Ang pagkain pampatakbo, pagkain pampalaki, at ang pagkain pananggalang. At dito rin pinag-aralan natin ang temperance kung paano tayo pipili ng ating mga kakainin. At ito ay dapat likas at mga natural na pagkain. Letter E stands for exercise. Dito ay pinag-aralan natin ang kahalagahan ng ehersisyo at ito ang tinaguriang magic remedy para sa ibat-ibang mga karamdaman. At pinag-aralan din natin kung ano ang dapat nating piliing uri ng ehersisyo para sa atin. W stands for water natutunan natin ang ating pangangailangan sa tubig na ang ating iba't ibang bahagi ng katawan ay umaasa ng malaki sa tubig. Kaya kailangan nating uminom ng 8 hanggang 12 baso ng tubig at higit pa bawat araw. At ito ang inumin ng tunay na mga kampiyon. Ang letter S naman ay para sa sunshine. Nakita natin ang kahalagahan ng sikat ng araw sa ating kalusugan, sa mga hayop, at gayon din sa mga pananim. Kailangan natin ang sikat ng araw para maiwasan ang mga pagkakasakit at maproteksyonan ang ating kalusugan. Letter T stands for temperance ang ating pagpipigil, pagtitimpi, at pagpili. Dito nakasalalay ang ating kalusugan. Napag-aralan natin na kapag tayo ay kumakain ng sobrang matatamis na mga pagkain, ito ay maaaring makapagpahina sa mga sundalo ng ating katawan at hihina ang ating mga resistensya na lalaban sana sa mga bakterya at ito ay maaaring magresulta sa ating mga pagkakasakit. A stands for air. Binigyan tayo ng Diyos ng makinarya sa paggawa ng oxygen. Kaya dapat labang na ating pahalagahan ang ating respiratory system at ang sariwang hangin. Gamitin natin ito ng tama para maitaguyod ang ating mga kalusugan. Letter R stands for rest. Ito ang kahangahangang pampabata, ang pagkakaroon ng pagpapahinga o sapat na tulog. Ito ay napakabuti para sa ating mga kalusugan dahil katulad ng mga baterya na ating nire-recharge ang ating katawan ay napapanumbalik sa normal at nagkakaroon ng kaayusan at kalusugan. Ang panghuli ay ang letter T, stands for Trust in God. Alam natin ang mga tensyon at stress ay siyang dahilan ng ating pagkakasakit. Kaya ang mga negatibong damdamin katulad ng takot, pangamba, pag-aalala, kabalisahan, selos, galit at marami pang iba ay hindi natin dapat tangkilikin. Ibigay natin sa Diyos, ipagkatiwala natin sa Kanya lahat-lahat ng ating mga alalahanin. Mga kaibigan, ito ang hamon sa atin kung kailan natin uumpisahan ang pagpapanibagong panimula, ang new start. Kailan tayo kakain ng masustansyang pagkain? Kailan tayo mag-uumpisa ng ating regular exercise? Kailan tayo iinom ng sapat na dami ng tubig? Kailan tayo magtitimpi at pipili ng ating mga kinakain? Kailan natin uumpisahan ang paghinga at paggamit ng tama ng ating mga respiratory system? kailan tayo magpapahinga at matutulog na nasa tamang oras kailan natin ipagkakatiwala at iiwasan, babaguhin ang ating mga negatibong isipan at negatibong damdamin laban sa ating kapwa at tayo ay magtiwala lamang sa Panginoon. Ngayon ang tamang desisyon para umpisahan natin ang new start sa ating buhay. Ngayon natin umpisahan ang pagtulog ng maaga at bukas ipagpatuloy natin ang ating pagpapanibagong panimula upang itaguyod ang ating kalusugan. Ito ang mabisa at epektibong pananggalang natin laban sa COVID pandemic. Para proteksyonan tayo sa mga virus na hindi natin nakikita. Ang palakasin ang ating mga resistensya at ang pagsunod sa tamang health protocol na ibinigay sa atin ng pamahalaan. Maging ligtas at maging malusog